points down. 2 more to go. We are halfway through the semifinals. At lalo pang titindi ang laban sa pinakamalaking reality talent competition sa bansa. Last week, 2 bagong acts ang dumagdag sa listahan ng grand finalists. JB Bangkaya, Maraming salamat sa mga tao na bumoto. Hindi ko ina-expect na ako yung magiging number 1 sa voting. Ngayong grand final, mas ile-level up ko pa ang aking performance at papainitin ko ang intamplado ng Pilipinas Got Talent. at Jessie J. Maraming salamat sa mga hurado natin na pinili ako. Pinapangako ko po sa inyo sa darating na Grand Finals, mas intense yung gagawin kong performance para sa inyong lahat. Maraming salamat po. Ngayong gabi, the stage is set para sa third batch of semi-finalists. 6 na acts ang sasalang para ipaglaban ang kanilang pangarap. From Jensen, NBBU Generals. From Iloilo, Godwin Gonzalez. Mula Bulacan, Rock Bricks. Duo mula sa Pilipinas at Malaysia, J-Lo and Faris. Mula sa Cavite, Cardong Trumpo. Galing Iloilo, ang golden buzzer ni Judge Tony, S.I. Kirsten. 6 na bagong kwento, 6 na pangarap, pero 2 lang ang pupusad sa Grand Finals. The competition is on. Ito ang third live semifinals ng Pilipinas Got Talent. Live from the ABS-CBN Studios, ito ang third semifinals ng Pilipinas Got Talent Season 7. Please welcome your hosts, Robbie Domingo and Milay Cantiveros Francisco. Yes, we are live! Primetime weekend na naman kasama ang ating mga kapamilya, kapatid at ka-A to Z all over the world. Good evening, you guys! Good evening, Ate Me. How are you feeling? I'm very fine. How are you two, partner? I'm really good, especially to be beside you. Wow! Pero eto nga, yes, live na live tayo ulit. On a Saturday night, ang bilis ng takbo ng oras no hindi man lang naglakad. Dahil nasa ikatlong semifinals na tayo ng Pilipinas Got Talent! Grabe ang energy natin dito, partner. Grabe, Oh. sarap ng feeling, no? Kung naalala nyo, last Saturday, medyo hindi nag-cooperate ang panahon. Pero ngayon, ano nga ba ang lagay ng ating panahon? Ano bang weather forecast natin, Ate Me? Ate Me, hello? Hello, yes. Hello, medyo chucky. Hoy, Chucky yun, hindi Chucky. Sorry. Pantay ka sa akin mamaya. Sa kasalukuyan, Robin, 4 na LPA o Laglag PA. Laglagan mo! Iba yung iniisip mo. Laglag pa nga acts ang nakapasok sa PGT Area of Responsibility. Kaya maghanda ng lahat para sa pagbuhos ng talento ngayong gabi. At bukas rin, may 2 pang magpapaulan ng galing. Yan po ang lagay ng panahon. Robin, back to the studio. Maraming salamat. Ate Me, ano nangyari sa'yo? Back to the studio. Teka lang, pakiamoy nga kung anong lagay ng panahon nun. Medyo confirm. Hoy! Pero alam mo, balita ko, tuloy-tuloy na ang pagbuhos ng talent all the way to our grand finals on June 21 and 22. At mamaya po mga kapamilya, I know, abangan ninyo ang very important at very special announcement na namin mamaya. Exciting yan, Robin. At balita ko may room tayo. Ay! At ang ilang linggo na lang talaga ay makikilala na natin ang PGT Season 7 Grand Winner na mananalo ng 2 million pesos! Lots of prizes indeed. Well, we already have 4 super talented grand finalists. Odi Santo Domingo, Fem Manila, JB Bangkaya, and... Hindi ako pwede magkamali, Robin. Jessie J! Sure ka na dyan, ha? At kung sino ang 2 madadagdag sa kanila, nakadepende po sa boto ninyo, mga kapamilya. Yes, at para ready na kayo sa pagbukas ng botohan tomorrow night, iscan lamang po ang QR code o go to joinnow.ph/PGT. Basta may Google account, mag-register na right now para makaboto kayo sa pinaka-the best at pinaka-deserving na semi-finalist this weekend. And speaking of the best, we got our superstar judges right here. Are you guys excited? Yes! Excited na sila, Robin. Well, eto na. We have the boss, the
expert, Mr. Freddie FMG Garcia. Here we go! Ang kalma, the comedy star for all season, Miss Eugene Domingo! Our new Gen Mandarin Idol, Donnie Pangilinan. Asia superstar, Catherine Bernardo! Good evening, judges. Please make your way to your seats. Very gorgeous, very beautiful. Grabe We love naman you so talaga. much. Grabe po ang hiyawan dito sa studio. Ang mamahal ng ating mga judges. Hindi ko ma-afford, Robin. Maraming salamat. Ay, iba na ibang gusto ko. There we go. Please take your seats, our judges. Mahal na mahal sila. Nagkakagulo Ang kasi lahat ang ng mga ating kapamilya. studio. Yes, yes. All right. Okay, please be seated. Maraming mangyayari ngayong weekend. Again, good evening to our power judges. Good evening, you guys. All right. Well, tanungin muna natin si Miss Uge. At this point of the competition, ano ba yung fearless forecast nyo sa mga mapaparid nating acts tonight? Ate Uge. Oh my God! Eto na! Eto na! Actually, tama yung fearless, pero aaminin ko may fear sa akin because I'm really nervous kasi papatapos na tayo and lahat ng acts dito parang inalagaan natin, parang mga anak namin, anak ko. So I'm really feeling I'm having medyo na-anxious ako, yung ganon, kasi I want the best to win. And speaking of yung changes ng panahon, pag nanood tayo ng PGT every weekend, may aftershock, ha? Yeah! Hindi natin nakakalimutan yung experience. At salamat naman, weekend na naman, PGT na naman! Yes! Maraming salamat, Judge Eugene. Dumako naman tayo kay Judge Johnny. Ang gwapo mo naman, parang K-drama Tsaka, presence. hindi kami nag-usap sa susutin namin, ha? Kayong dalawa. Good evening sa inyo lahat. So, eto ang tanong ko sa'yo, Judge Johnny. Base sa mga nakita nating mga performance nung nakaraan at mga nakita nating botohan ng ating mga kapamilya, ano sa tingin mo ang gustong makita ng mga tao na performance ulit ngayon? Makita ng mga tao. Kasi itong weekend na to, sobrang outstanding na mga performances natin. I already know that. And kinakabahan din ako kasi golden buzzer ko, mapapanood natin. Tonight. So I just wish everyone the best. And syempre, we're looking for much improvement from their first audition and kung paano mag-react yung buong environment dito. Ganun din kami. Maraming salamat on screen. From one heartthrob to another. Boss FMG, ngayong third week na ng ating semifinals, what else will it take para ma-impress kayo? Alam mo, may iniintay pa ako eh. Ay! Sana dumating po. Yung tumutulay sa alambre habang kumakain na apoy. Ay! Delikado yun, boss. Yan ang iniintay kong performance. Ay, Well, yan ang rated PGT. Baka may gusto kong sabihin kay FMG? boss, para sa'yo, thank you so much, Daddy. Gusto na maging daddy sa iyo. Ito naman, ako gusto ko i-manifest talaga na mas maging maganda ako sa kanya, pero talo ako lagi. Ladies and gentlemen, our queen, Judge Cam. Ano naman ang gusto mong i-manifest na performance tonight? Bago ang lahat, gusto ko munang bumate sa lahat na nandito at sa lahat ng nanonood. Happy Saturday, everyone! Ang bilis ng araw. Andito na naman tayo lahat. And we're back in the studio. Good evening sa kay Robbie and kay Ate Melay. Ano bang minamanifest ko? Siguro aside sa syempre safety, sa lahat ng acts na mapapanood natin, more than kami, minamanifest ko yung experience na maging unforgettable to sa lahat ng mga contestants na mapapanood natin tonight. So ngayon pa lang, grabe, ang galing-galing ng mga magpe-perform tonight at tomorrow. Ang ganda ng mga mapapanood nyo. So enjoy every bit of it and good luck sa mga contestants natin. It's gonna be a beautiful night. Thank you so much to our judges. Definitely is gonna be an unforgettable weekend para sa lahat ng mga kapamilya natin. At para naman sa mga gusto catch up dito sa PGT, nandito ang ating latest report mula kay Ate Melay. Ate Melay, pasok! Yes, Robin, nakapasok na ako dito sa ABS at ito na nga, sa ulo lang yung nagbabagang balita mula sa 6 na acts na magpa-perform. Ngayong gabi, 2 lang ang mapipili para umabot sa Grand Finals. Unang makakapasok ang may high
highest number of votes mula sa taong bayan. At ang ikalawa naman ay ang pagpipilian ng ating judges mula sa top 2 and top 3 na acts na botohan. Back to you, Robby D, and don't back it to me. Maraming salamat, Ate May. Alam mo, pwede kang maging reporter talaga. Oh, thank you so much, Robby D. Pero mag-focus muna tayo dito sa PG. Mismo. Again, ang top 1 sa botohan bukas ang magiging ikalimang grand finalist natin at ang mapipili naman ang ating judges with at least 3 votes ang magiging ika-6 na grand finalist. Okay, pero pahinga muna tayo dito sa PGT Patrol at mag-hero naman tayo sa Team Online! Kumusta naman ang lagay ng panahon sa ating PGT exclusives? Wise and Lorraine, pasok! Bilis! Hello, Kuya Robby and ko Auntie Melay! Mainit naman ang gabi namin dito, hindi lang dahil sa kompetisyon, kung hindi dahil sa init ng pagtanggap sa atin ng ating 260,000 viewers on our live stream tonight! Ang dami, diba? Excited na talaga ang lahat for our third set of semi-finalists. Yes, kaya abangan nyo ang kwentuhan namin kasama sila right after each performance. At syempre mga kapamilya, keep sharing the live stream at magpaulan na rin kayo ng comments and posts. Totoo yan, and huwag nyo rin kalimutang gamitin ang ating hashtag for tonight na hashtag PGT7 Third Semi-Finals. And please follow us on our official social media accounts on Facebook, YouTube, X, TikTok, and Instagram. Kaya naman, back to you Kuya Robby and ko Auntie Melay. Thank you so much, Lorraine and Wise. Ate May, gusto mo pa ng mainit na balita? Mainit na kape ang gusto ko. Pero syempre, pag ikaw nag-report, gusto ko yan. Ito lang naman ang ating headline, PGT Third Live Semi-Finals. Magsisimula na! Now na! And we shall begin sa dance group na ipinagmamalaki ng buong Jensan! At mga auditions nga nila, napabilib at napatayo ang ating mga judges. Sabi nga ni Judge Cap sa kanila, you came here not just to impress us, but you came here to win! Palaban talaga ang NDDU Generals! Pero ano pa nga yung ibang pinaglalaban ng kanilang mga miyembro sa kanilang grupo? Let's find out! No! NDDU Generals, ang galing! You came here not just to impress us. You came here to win. Proud na proud kami sa nalampasan naming pagsubok sa audition round at napatayo namin ang mga judges. Basta tungkol sa aming mga pangarap, kaya naming ipaglaban. Noong dati na tumututo ng mga parents namin, sinikap ng mga founders namin na magkaroon ng dance scholarship for NDDU Generals. Napatunayan ng aming mga members na kaya namin ipagsabay ang pag-aaral at pagsasayaw. Nagbubunga din ang sakripisyo namin di lang sa dance competitions, kundi sa tagumpay na makapagtapos ng pag-aaral at makahanap ng trabaho ng dahil sa scholarship. Bitbit namin ang buong Jensan sa aming journey dito. Kaya dalhin na natin ang laban hanggang dulo. Let's go, NDDU Generals! They're in it to win it! Handa na silang dumagdag sa listahan ng Pride of Jensen! Humanda na sa paghataw ng NDDU Generals! Sigaw mo sa hangin! Turing ang iyong sariling nag-ahawi ng ulan. Kampanang yayanig sa bawat nilalang magigising ng lupang ulang sa tingin. Ikaw ang magsasabing kaya ko.
grabe yung sigaw na ibinibigay para sa inyo. Pero tanongin naman natin kung gaano katindi yung pagsaludong ibinigay sa inyo ng ating mga judges. Simulan natin kay Judge Eugene. NDDU Generals. Sa palagay ko, nung natanggap nyo na kayo ay pasok sa semifinals, naiintindihan nyo kung anong ibig sabihin nun. Thank you po. Dahil napakaganda ng pinakita ninyo nung nag-audition kayo, gusto kong malaman ninyo, lampas-lampas ang ipinakita nyo ngayong gabi. Maraming salamat, Judge Eugene! Tanungin naman natin ang ating queen, Judge Kath. Parang feeling ko member ako nila, no? Judge Kath, naman, ano bang masasabi mo? NDDU Generals, good evening sa inyong lahat. What a way to start our night! Alam niyo kung gaano ako na-impress last time, but this time, yung pinakita niyo sa amin, it's an experience. With the lights, yung costume niyo, kung paano niyo binlocky yung mga members niyo na unti-unti nire-reveal niyo sila sa amin, may moment, kanya-kanya sa inyo. That was a beautiful performance. So last time, I told you, you came here to win. Ngayon, you came here to prove yourselves na deserve nyo mapunta sa finals. Sobrang proud ang mga taga-Jensen sa inyo. Ang galing-galing nyo talaga. Congratulations. Thank you so much, Kath. How about you, Donnie? Alam niyo, during the auditions, you guys were one of my favorite performances. And up till now, kayo yung grupo, I would say, na full of surprises palagi. You did not disappoint. Yun lang masasabi ko. Congratulations, guys. Thank you so much, Judge Donnie. Very sobrang excited ako. Judge FMG! I agree with what they said, no? And they described the way you performed. But I could only say one word to describe your performance. Exacto. Eksakto. Mabilis ang komento ni Judge FMG. Just quickly, ano masabi nyo? NDDU Generals, dapat yung performance nyo pang grand finals na daw. Just quickly. Yes, thank you so much po. Sobrang nakakataba sa puso kasi na-appreciate yung lahat. Ngayon po, tumatawag po kami sa lahat ng supporters namin, sa lahat ng mga Bisaya dyan. Sana po, supportahan niyo kami at makapasok sa Grand Finals. Thank you. Mismo, ayan ang kailangan nilang gawin. Kung saludo kayo sa ipinakita ng NDDU Generals at gusto nyong umabot sila sa Grand Finals, i-click ang pangalan nila or hanapin ang kanilang picture. Yes, para yan bukas kapag open na po ang online voting pagkatapos ng huling semi-finalist na magper-perform. Again, palabangan po natin, NDDU Generals! Kaya naman, diretso na tayo sa susunod na act at yan ay si... Godwin Gonzalez. Yan. Ano pa ba ang magic ng pamilya sa buhay ni Godwin? Let's go! Talagang nakakapuzzle yung ginawa ninyo. This is your time. Thank you, nakita namin kayo. Napakasarap sa pakiramdam na natupad ko na yung pangarap ko sa Pilipinas Got Talent since season 1 and napayes ko yung mga judges kasama yung anak ko. Ang tunay na magic ng buhay ko, syempre yung suporta ng asawa ko na si Weng Dragon and syempre yung mga anak ko. Marami na akong na-achieve sa pagiging magician. Nag-compete na ako iba-ibang bansa, nananalo ako and nakapagpundar na ako ng bahay, sasakyan para sa pamilya ko. Abangan nyo ang pagpapatuloy ng mahiwagang kwento namin sa Entablado. Amazing performance coming from Godwin Gonzalez! Grabe ka! Oo, at balita ko, continuation to ng ginawa niyo from auditions. Pero we shall continue right now with our judges. Tanongin muna natin kung ano man sabi ni Judge Donnie. Hello, Godwin. Maraming salamat dahil you joined your daughter here again with us. And it's nice to see you guys perform once again. Ako dati pangarap ko lang na mapanood yung mga magical acts dito sa mga big stage. So it was a whirlwind of emotions for me. And ang dami nangyari kahit konti lang yung time nyo. Kaya congratulations, congratulations. Maraming salamat, Judge Donnie. Ano naman ang masasabi ni Judge FMG?
Hindi ko alam kung paano nagkasya doon sa yung dalaga, no? But ang galing ng ginawa mo. At least pasok sa puso nating lahat, di ba? How about you, Catherine? Hello, welcome back sa inyo. Ang dami kong tanong dun sa una kong napanood na act nyo. And then ngayon, mas lalo lang ako naguluhan na paano nangyari yon. Ang linis na siya ginawa lahat na kami up close na nanonood sa inyo. So, congratulations, ang linis ng pagkagawa nyo ng buong performance. Nandun yung story, nakakatuwa na tinuloy nyo siya from your first act kasi di namin nakalimutan yon. And yes, hello again to you. Welcome back and sa teddy bear mo. Nag-enjoy ako. Nandun yung may suspense, nandun yung parang may magic. So everything, we felt it sa performance nyo. Thank you. Maraming salamat, Judge Kath. Nalinisan din kaya si Judge Eugene? I think you are consistent. You delivered. Marami kaming tanong. Pero ang tanong bukas, Pilipinas, iboboto nyo ba ang act ni Godwin Gonzalez? Nasa sa inyo na po yun. Well, at saka gusto naming sabihin na si Godwin ay under Bisaya. At andito ang kanyang asawa. Quickly, may gusto ka bang sabihin sa kanya? Kahit tuwing dragon ka, I love you todo-todo. Wow! Todo-todo! At kung love niyo si Godwin, lalong-lalo sa performance niya, Kung gusto nyo pang makita ang illusion ni Godwin sa Grand Finals, hanapin lang ang name na Godwin Gonzalez o ang picture niya. i-click agad yan bukas as soon as magbukas ang online voting pagkatapos mag-perform ng ating huling semifinalists. Again, palakpakan po natin, Godwin Gonzalez! Grabe! Ang cousin ko sa father side. Ay, ganun, Ano okay. na, all ages talaga tayo dito sa PGT. Basta may talent, welcome na welcome dito sa ating stage. Mismo. At eto na, Robbie D, ang pinaka-youngest na performer natin ngayong semifinals ay si Beat Bricks na mas bata pa kay Mela at kaedad lang ni Stella na wala naman kayong pakialam. Uy, grabe ka naman lang kami pakialam. Pero ngayong semis, may ups and downs daw silang hinarap ng kaduo niya si Roxer Beat. Kamusta kaya ang Rox Bricks? Your combination and the way you set up your performance is exceptional. Dahil nakapasok po kami sa live semifinals, yung tatay ko po na may sakit, lumalakas na po ngayon. Masaya rin po yung mga magulang ko dahil po mahihayin po talaga ako dati. Pero ngayon po dahil po sa PGT, hindi na po. Kaya ngayon, mas inspired kami na mas lalo pang galingin kahit na mahirap mag-practice. Mahirap rin po mag-practice dahil po binabaha nga po kami. Since hindi ako nakakapag-perform sa mga event, minsan po sumasama po ako sa papa ni Bricks na isang construction worker at habang wala po ako sa bahay, iniiwanan ko siya ng gawain na papraktisin niya palagi para ma-perfect. Pero ngayong semifinals, tuloy pa rin ang laban para sa pinagsama naming pangarap na matulungan at maging proud ang aming mga pamilya. High five, please join us center stage. Grabe, ang galing yung Rox Bricks ha, at saka yung dancer nyo parang art dep natin ha. Hindi yun art dep natin. Grabe yung beat nyo at I'm sure na beatin ang ating mga judges sa ipinakita nyo. Tama po ba, Judge FMG? Rox Bricks. Ginulat niyo talaga ako. Hindi ko alam kung saan nanggagaling yung noise na yan It's all coming from your box tree, right? Yeah. Pati yung pamangkin mo, ang galing-galing din. Thank you so much po. Thanks, boss. Maraming salamat, boss. Judge Tony, ano naman ang masasabi mo? Kaya nga, hindi ko alam na pwede pala lumabas yung ganyang sound sa mga areas na yon. Ang galing niyo talaga. Pero sobrang idol ko talaga si Beat Bricks. Bro, Sampol! gusto ko itang maging kaibigan and sobrang happy ako sa lahat na nangyari sa buhay mo na ngayon. Sabi mo, mas outspokening ka na. Ano ba yung mas outgoing ka na and outspokening. Outspokening. Tsaka sobrang joyful mo na ngayon and your coolness is radiating. Kaya both of you, ang wholesome ng duo ninyo. Ang wholesome talaga. Oo. Speaking of Beat Bricks, Donnie, andito rin yung magulang niya. Na proud sa'yo. Thank you so much for joining us. All right, from Judge Donnie, Judge Uge. Dahil sa naging bahagi kami ng pagbabago sa inyong payak na buhay, para sa akin, panalo na kayo. Ay, grabe yun! Maraming salamat, Judge Eugene, Judge Kath. Hello, Rox Bricks. Hello. Hi, Beat Bricks. Our youngest contestant dito sa semis. Palakpakan natin siya. You've made it this far.
dapat ma-proud ka sa sarili mo. And kami rin, parang sanabi nga ni Judge Eugene na naging parte kami ng journey niyo. And I'm just so proud kasi nakita ko yung parang grabe yung improvement from your first performance. Ngayon, naramdaman ko na nag-prepare kayo at pinaghandaan nyo tong act na to. So, thank you for that. And kung ano man pinagdaanan nyo, hindi namin yun naramdaman. Ang naramdaman namin yung talento nyo. So, thank you for that. Thank you so much, Kat. Beat Bricks, ang fans sa buong Pilipinas at sa buong mundo, baka may gusto kang sabihin sa kanila. Maraming salamat nga po pala sa inyong lahat. Sa lahat po ng sumusuporta sa akin. Grabe na overwhelmed siya. Taga-Bulacan talaga siya. Well, kung gusto niyo bang makita ang Rocks Bricks sa Grand Finals, hanapin lang ang pangalan ng picture ng Rocks Bricks. Tandaan nyo yan pag ready na kayo sa pag-open ng voting bukas pagkatapos ng performance ng huling semifinalist this weekend. Muli, maraming salamat at palapakan po natin ang Rocks Bricks! Lakas ng impact talaga nito. Kasing lakas ng impact ng act natin na next dahil napaluha niya si Miss Eugene at napataas ang balahibo. Dito na side. Okay. At napapindot ng golden buzzer si Judge Tony! Ayan, sabi nga ni Judge Tony, life will never be the same for S.I. Kirsten at ang kanyang semis performance. Inaalay niya sa dalawang tao na 100% ang suporta sa kanya. I think your decision to move from Iloilo, going here to pursue music, was the right choice. To be honest po, it's a miracle po yung experience ko dito po sa PGT. And of course, bonus po for the golden buzzer from Judge Donnie. And I'm so thankful. And I hope I can show what I'm really capable of. And hopefully, this is my time. Pinili ko po yung kanta nito because it's the favorite song of my supportive parents po. I'm inspired to witness their love. And it's a privilege to be their daughter and to experience the unconditional love. And hopefully this song will touch people's hearts. Ma, Pa, this is for you and I'm ready to rock the stage. Palakpakan naman natin! S.I. Kirsten! Grabe ang emosyon ng performance na yun! At parang nasa heaven tayo dito sa Heaven? stage. Nasa heaven ako. S.I. Kirsten, ibang klase ipinamalas mo ngayong semifinals. Pero tanong natin kung ano ang tumatakbo sa utak ng ating mga judges. Simulan natin si Kath. Kath, may napansin kami na Mela eh. Parang nakaganto ka eh. Gaano ka ka-amaze? Parang ganun ka, oh. Nakaganyan all throughout the performance. Medyo magkamuka. Kath, please explain. Esay! Hi, Esay! No, kasi hindi ko makontain. Parang ang OA ko naman, parang ako yung nanay ni Esay na proud, diba? Pero, tinitingnan ko kasi si Esay sa stage and also dito sa screen and parang na-realize ko lang na you were born for this. You look so good on that stage. Thank you so much po. God bless you po. And yung tanong ko lang, Esay, what can't you do? You play the piano, the guitar, you can sing, you're a rockstar, so cool. You look beautiful. Thank you so much. And that was such a powerful performance and I'm happy na sa lahat ng journey mo na-witness yun ng parents mo. Ramdam namin na, you know, you're doing this out of love and passion. So thank you for sharing your talent. Thank you so much, Kath. Thank you. Judge Eugene naman. That was ace. Ang hirap sagutin nun. It's a shame if I won't see you in the grand finals. Wow! Where it's coming from, Judge Thank you so Orquet. much po, Mami Jean. Judge FMG. Hi, boss. Hi, sir. I love your version of, what's that song again? Unchained Melody po. Unchained Melody. Fantastic rendition. Thank you so much po. Thank you so much, boss. And ang judge na nagbigay sa iyo ng golden buzzer mo, Judge Donnie. Tonsky. Thank you po. Alam nyo, ako yung kinakabahan kanina bago ka mag-start because I really wanted you to just show the world what you have and that's exactly what you did. Alam mo, SI, tama yung sinabi nilang lahat. I can't imagine you anywhere else. There are so many things that will unfold pa sa buhay mo pero mukha kasing sobrang sanay ka na. Alam mo na yung kung paano mag-entertain, sanay ka na sa stage and this is really what you were built to do. So, SI,
I am so proud of you. Thank you so much po, Sir Donnie. Thank you so much, Ronnie. Thank you, judges. Esay, mabilisan na sagot lang. Anong nararamdaman mo? Sabi ni Judge Eugene, it's a shame not to see you in the finals. I'm so thankful for the opportunities and it's a memorable experience po. At yun din ang binigay mo sa amin. Maraming salamat. Yes, sa lahat na nag-enjoy sa Rakrakan with SI. At kung gusto nyo makapasok siya sa Grand Finals, hanapin ang picture o pangalan na SI Kirsten. Ihanda na ang boto para sa kanya when voting officially opens tomorrow night pagkatapos po ng ating 6th performer. Maraming salamat, SI Kirsten! Well, nagkatotoo na nga ang forecast ni Ate Me kanina dahil bumubuhos ang talento dito sa studio with our 4 amazing acts tonight. At heto na ulit ang super talented semi-finalist, NDDO Generals! Godwin Gonzalez! Rox Bricks and S.I. Kirsten. Pilipinas, palapakan po natin sila. You guys deserve it. Bukas dalawa pang acts ang bubuo sa ating third batch of semi-finalists. Exciting din to. Abangan ang Filipino and Malaysian dance duo, J-Lo and Faris. At ang semi-finalist na violent dahil sa kanyang PGT audition, Cardong Trumbo! Good luck, guys. And tomorrow, makikilala na natin ang dalawang acts na mga kasama natin on June 21 and 22. Live na live para sa Grand Finals ng PGT Season 7! See you at a very special venue! Ang tanong kung saan, please focus your 100% attention dito! Humanda na sa huling tagisan ng galing at talento ng Pilipino. 8 amazing acts, 2 exciting nights. Pilipinas Got Talent Season 7 Grand Finals, June 21 and 22. Live from the theater at Soler Resort Entertainment City. Sama-sama nating kilalanin ang pinakabagong PGT Grand Winner. Dito lang sa biggest talent reality search ng bansa, Pilipinas Got Talent! Ang saya! Ang saya namin. All roads lead to the theater at Soler Resort Entertainment City on June 21 and June 22. Kaya i-book nyo na ang Grand Finals weekend with us. Are you guys excited? Malapit na yan! Siyempre, maraming salamat sa ating PGT judges! Thank you so much! Sa ating mga kapamilya, kapatid, mga ka-A2Z na nanonood sa Pilipinas and all over the world, aabangan namin ang mga boto nyo bukas! And salamat rin sa online world na nagbuhos ng support exclusives with Lorraine and Wise. Guys, maraming salamat. And of course, we say thank you to our semi-finalists ngayong linggo. Maraming salamat sa inyo. Kita-kits bukas dito lang sa live semi-finals ng pinakamalaking talent reality show ng bansa. Ito ang Pilipinas Got Talent!